back sa aking munting channel and welcome back sa akin kasi the last time na gumawa ako ng video or nag-upload ng video para sa YouTube channel ko is last year pa siya. So dahil nga ECQ tayo ngayon, marami tayong time na gumawa ng mga video. And the video that I'm going to show you is I'm going to show you how I do my own hair color. Kasi nga, di ba, ECQ tayo ngayon dahil sa coronavirus and hindi tayo makalabas, hindi makapagpasalon. So yeah, I decided to make a new video and show you how I do my own hair color. And yung pangkulay na to is nabili ko siya sa Shopee and super easy niya lang kasing gamitin. So itatry ko lang kung mag-e-effect pa siya sa akin. So, okay. So, okay guys, without any further ado, let's get started. This is the product that we're going to use for my hair color, and this is Liese, and I bought this one on Shopee for only 449 pesos. And as you can see, super sealed pa siya, and which is good kasi hindi masisira yung product sa loob. So yeah, we're going to take a look on this one, and yeah, this is Liese. So, ayan yung laman niya. Ito. Step number 1, step number 2, and the treatment. Tapos, meron siyang kasamang gloves. Yan. And the manual or instruction. Bago kayo magkulay ng hair niya is kailangan nyo mag-product test muna, which is nandun naman sa instruction nung ating pangkulay. And how I did my product test or allergy test. So, ito kasama siya dun sa product. And, ang kailangan nyo gawin to do the allergy test or product test is, kailangan nyo paghaluin tong dalawa, like, parang ipapatak nyo dito, then imimix nyo yung product, then ilalagay nyo siya dito, sa area na to. And para matest nyo kung meron kayong allergy bago nyo gamitin yung product na to para magkulay. By the way pala, heads up lang, 2 years, magto 2 years na akong black yung hair. Nagpa-black kasi ako before. So usually sabi nila pag nagpa-black ka is mahirapan kumapit yung kulay sa buhok pag nagpakulay ka ulit. So, kailangan yata is bumaba muna yung black hair and maging virgin hair ulit. Tapos, saka ka magpakulay ng buhok. So, I'm going to try this product kung kakapit ba siya sa hair ko. Sana. And sabi dito kasi sa product na to is pag black yung hair mo and ito yung kakalabasan. Ito daw. Yan, kinakabahan ako. Sana kumapit para hindi sayang, diba? So, ayan. So, paghaluin natin siya. And then, sabi ito sa instruction kasi, ayan, di ba, pinaghalo mo na siya. So, kailangan mo siyang parang ibaliktad ng 3 beses. Parang 1, 2, 3. Diba? Ayan. So, hindi mo siya isi-shake para hindi siya magpapo. And I'm going to put na yung kanyang spray. Then, there it is. Hindi yung ginawa ko kanina kasi paghahalo. Ayan, din siya. So, ayan na siya. So,
ubusin ko siya para makulay na makulay siya. Tapos, ibababad mo raw siya ng, I guess, 10 to 15 minutes. Tapos mo siya banlawan. Gonna make it 20 or 30 minutes para kulay na kulay. Okay. So, ayan, more than 30 minutes na siya nakababad and medyo na-excite ako, super na-excite ako kasi parang hindi siya masyadong makita sa video. Pero nakikita ko, parang nagla-light brown na siya. Na-excite ako kung anong kalalabasan ng kulay na to. Sana magtagal yung kulay niya. So excited. So, magbabalaw na ako and tingnan natin kung ano kulay yung kakalabasan niya. So guys, this is the result. Ayan siya. As you can see, nag-light brown na siya from black kanina. And feeling ko, na-achieve ko naman yung kulay na gusto ko and super happy ako sa kinalabasan niya. So if you guys wanted to try this product, ilalagay ko sa description box below yung link ng store ng binilhan ko sa Shopee. And so yeah. Ayan siya. And tinatry ko siya itapat sa araw para mas makita yung kulay niya. And yeah, na-achieve ko yung kulay na gusto ko. And that's it for today's video. Hope you guys like it. And thank you so much for watching. And bye! See you on my next video.